Hey guys, so it's my first time to vlog. Now that it's on GCQ, there's Chris. We have an appointment here at Ayala Mall, Manila Bay. And here's how the mall looks like. Sarado. Well, wala masyadong tao and maraming sarado. We are on the way to a soul appointment. So, I'm not really sure of the store, pero we were invited to have our foot measured. Tingnan na lang natin mamaya. So, it's here. So, Fixie Foot. Nandun na si Chris. Ano yung foot? Ano yung foot? Opo tayo sa rupin mo tayo. Try natin sa Yung design na tinry din yung ano. kasi in-upgrade na yun sa kanya. So, problem ka sa paan niya. So, nag-upgrade siya ng kanyang insole. So, later on, after this one, sa scan ko ito para makita po talaga natin yung specific ano ng paa po ninyo, kung ano na po yung nangyayari sa paa ng pagkaso. Right. Right. Here. Ito po. Tapos ako po mag-ayos ng lupa. Sige po, tapak na po. Apat na. Yes. Okay. Ako po mag-ayos ng pants. Sir, pull the pressure po dito. Press ko lang to, sir. Sige pa. Next, sir, yung pressure po natin, lagyan natin sa glove. Sige lang po. Yan. Balik kung may iba pa kayong shoes, pwede nyo tanggalin. Tapos ito po. Next, sir, stand straight po tayo. Yung pressure naman natin sa lagyan natin sa to, yung pinakamataas niyo po. Normal lang na stand po yung isa. Lapag nyo lang to, sir, tapos yung ito po yung itaas niyo, sir. Ito. Heel toe po tayo, sir. Higher Heel the toe. better. Ayan. Yan. Saasan pa natin, sir. Yung kabila, sir, normal lang, sir. Parang di ko mayroon niya. Yan. Perfect. Sir, pwede po bang pangat ng paa niyo, sir? Dito? Ito po, pangat. Yan. Okay na po. So, Now the left foot. next, sir, yung pressure naman natin lagyan sa second. Okay, next, sir. Squat po tayo. Next, sir, stand straight po tayo. Last po, ganito naman tayo. Higher the better. And they got the molds of his feet. Next, sir, squat po tayo. Dikit.
Resistance straight. Tapos mahawak muna ako ng arch na ha. Tapos try muna natin yung tester so palabigin muna natin yung in-focus. Low arch. Low. Now, Ito muna sa ganun din para hindi problema. Ano? Pag minamasahe ko. Third more normally dito. dahil nananakit po yung dito na side po ninyo, sir. Ibig sabihin, sir, nakakaramdam na po tayo or papunta na po tayo sa tinatawag natin na plantar fasciitis. So ano po ba yung plantar fasciitis? So plantar fasciitis, sir, first is nati-trigger po siya dito. Pag nagpipain po siya dito, sir, mapupunta na po siya dito. Once na na-stretch po yung plantar fasciitis natin, sa beyond sa limit po niya, possible in the future, mapunit po yung mga smallest of tissues and ligaments inside sa paa po natin at hindi na po yung makikater ng ating insole but only the surgery can cater that one. Pero ang kagandaan sa atin is nandito po kayo, is nag-a-avail kayo ng insole natin. So, mape-prevent natin po or makukure natin po. Shout out to Mori Notes masks. For these reusable masks, super useful, super economical, and I love wearing it everywhere. Kung ano talaga yung part or arch sa paa natin. So, nasa middle po tayo ng normal and flat-footed po, sir. Low arch po tayo. Bali, 85% po tayo na flat-footed po, sir. So, Ako? yes, sir. 85% po tayo na flat-footed kasi nasa between tayo ng normal and flat-footed. Pero dahil sa inyo, sa ating scanning system, nakikita ko talaga na 85% po tayo na flat-footed. Also, pag flat-footed po tayo, ito po yung figure ng flat-footed sa paa. Yes, ganyan. So, pag binitawan ko po siya, ganito po yung mangyayari natin. Sabi mo, sitting, and sometimes is naglalakad-lakad po tayo. So, yung nararamdaman mo is lower back pain. Tama? Okay, so. Tayo kasi mga Pinoy, pag akala natin, pag likod po yung sumasakit sa atin, akala natin is likod po talaga yung may specific problem sa atin. Hindi natin alam na dito po talaga siya nanggagaling sa paa mo natin. So, sasabihin ko sa iyo, bakit nanggagaling po sa paa mo natin? Yung pananakit natin sa lower back pain po natin. Okay. So, sir, in the future, for 5 years to 10 years, ganito po yung mangyayari. Exactly, sir. Tapos, pag ganito na po yung paa po natin, tapos di pa natin siya nilagyan ng support, at di pa natin siya i-cater na maayos, possible talaga na magiging ganito na siya yung paa. Yes, sir. That's why, sir, may makakasalubong tayo sometimes nga yung parents natin, yung grandmother natin, kuba na sila maglakad. Because wala silang proper information regarding sa paa nila. That's why yung body nila nagiging crooked po. Exactly. So instead of this one, gagawin natin this one. Straight. Yes, pero hindi yung magic, sir. It takes time and month para po ma-straight po natin yung paa. Okay. Hindi pa siya specific po talaga na para po sa inyo po. So those are Chris's measurements Yung aming to be added on his shoe. progress mo sa paa po ninyo, sinistraight na po yung paa po niya. How much more on everyday natin siya? So, pag-adjustable period yung sir, So he's trying out his walk. natural lang po yun. Pero after that, Feel lang din ang kasya. Meron kasi siyang instances sa Ito, mas malaki feel ko lang pero siyempre hindi naman sa skin. Tapos sa channel ko na. Pero yung aming, ito talaga yung pinaka-fixed price po namin. Ito po talaga. Before the quarantine period, ito po talaga yung pinaka-fixed price po namin. Nag-work po kami as a package. Pero sir, I highly suggested po na ito po yung gamitin po natin. So tapos na yung consultation ni Chris sa 50 foot. How much did it set you back? 1.4. 1.4. Pero kino-convince siyang kunin yung 7,000.
super social distancing. Let's check out Mary Mart. We've never been here, so nag-iikot-ikot lang kami. Yes? So cute. Very much like a Korean store. Parang Korean grocery. All the ramen that you want. Para lang siyang grocery talaga. Napaka-cute. Let's check this out. Ito naman, mini Chinatown store. So right beside the K-store, dito naman tayo sa Chinatown store. Chinese snacks, Chinese lace. Okay, so we just grabbed some cinnamon and we are on the way home dahil sarado din halos lahat. Anyway guys, thank you so much for watching. I hope you've enjoyed this short vlog. Don't forget to stay safe, stay home, and of course, don't forget to subscribe, like this video, and I'll see you on my next video. Bye!